today's video, samahan niyo ako maglinis ng bahay. So, lagi na lang naman tayo nasa labas. So, ngayon naman dito naman tayo sa loob ng bahay. Maglinis tayo. So, mag-start ako sa ref. Ayusin ko yung mga pagkain dun sa ref. And then, namili na rin pala ako kanina. Nagaling ako sa Costco. So, nakapamili ko ng mga konting pagkain para sa mga bata. And then, ngayon, ayusin natin siya. So, yan. Sunday ngayon, and then bukas is Monday. May pasok na uli ako. So, kailangan makapag-ayos kahit konti. And then, hanggang ngayon, naglo-laundry pa rin ako. And ang aking plano, mag-start tayo sa ref, and then maglinis ako ng bathroom. And then, after nun, i-fold ko naman yung mga nilo-laundry ko. So, ayan. Oh my gosh, nakakapagod ang ating araw ngayon. So, nag-try din akong mag-vlog. Kanina, naglibot kami. So, mag-e-edit pa ako mamaya ng mga aking mga video. So, samahan nyo na ako mag-start na maglinis ng ref. So, ayan, bago tayo mag-start maglinis ng ref, check ko muna yung aking laundry. Baka tuyo na. So, ayan. Dito, ito yung aming laundry. And then, ito yung washer. And then, ito yung dryer. So, ayan, tuyo na siya. I-fold ko na siya mamaya. And then, mag-start na tayo maglinis. So, ito yung aking mga anak na makukulit. Ayan. Hi, we're in the car. Room. Hi. So, ayan, nandito ako ngayon sa kitchen. Magsisimula na tayo maglinis. So, ito yung aming ref. Ito yung mga batang makukulit. Hi. I think of it. So, ayan yung aming ref. Ito yung aking best friend. Shout out sa aking best friend na si Jam. Ayan, so open ko siya. Ito yung mga egg. So, bumili na ako maraming egg. And then, ito yung sausage. Pineapple sausage to. And then, ito yung maliit na sausage. And then, yan, juice. Dahil mahilig silang uminom ng juice. And sa ilalim, may turkey. And then, ito naman, lasagna. Ayan, and then, chicken bacon club. Ito. And then, dito sa ilalim, ayan akong biniling veggie bites. Ayan. And then, ito namang isa is organic baby spinach. Ayan, dahil gagawa kami ng spinach, creamy spinach tomorrow. Yun yung aming dinner. So, ayan, yung spinach. And then, ito, plums. And then, yan, milk. Marami kaming milk. So, ilang galon ba yung milk dito? So, meron kaming 1, 2, 3, 4, 5. 5 gallons of milk. Para hindi pa balik-balik sa store. Kasi mahirap din pag pabalik-balik ka sa store. So, bumili ka na ng marami. Matagal naman ang expiration nito. So, ang expiration nito is March 8. So, yan. Ito naman, kailangan na itong maubos dahil March 3 naman pala siya. So, meron pang 1 week. Ayan. And then sa ilalim, mga gulay. Ito, jalapenos, pasili, mga gulay. Okra. And then ito, may talong, blueberry, and then raspberry. So, ayan, ito, cranberry naman to, pepper, tomato, and salad. So, ayan. And then, dito, sa side na to, dito naman yung mga panlagay sa ulam. Meron kami ditong chili garlic sauce. And then, yan. Ginisang bagoong dahil mahilig kami sa kare-kare. Yan, marami kami bagoong dito. Kamayan, bagoong. And then, yan, panlagay sa ulam. Meron kami dito mga organic reduced sodium. And ito ay roasted beef base. And ito naman
seasoned vegetable base. Ayan, and then dito naman, hard cheese. Ito yung mga ginagamit namin para guluto kami ng creamy spinach. And then heavy whipped cream, and cheese, para sa breakfast. Ayan, caramel. And then butter. Ayan, so nag-a-alarm siya. Kapag naiwanan mo yung rep na to nung naka-open na matagal, mag-a-alarm siya na ganyan. Para malaman mong naka-open siya. Ayan, so meron kaming butter dito. Marami kaming butter. Iba-iba yung klase ng butter natin. So, yan. And then, sa ilalim, meron kaming beef stock. Ayan, mayonnaise. Ito, sparkling water. And then, juice uli. Ito naman ay homemade mild sweet chili garlic. Ayan. So, sa kabila naman, ito ang mga ginagamit namin pag nag-bake kami. Ito, yung cream cheese, ito yung ginamit namin nung nagawa kami ng Oreo ball. Ito, pinlagay namin sa ice cream or pag gumagawa kami ng waffle. And then ito, condensed milk. Juice, and then ito naman, Go-Go Squeeze, organic cinnamon flavor, apple cinnamon flavor. And then, sa ilalim, ayan, meron kaming butter. Pag nagluluto kami ng mga waffle or pancake. Ito, pag nagluluto ako ng tofu with veggies, yan yung ginagamit ko. And then, itong snacks ng mga bata, yogurt. And then ito yung favorite naming cheese, Havarti cheese. So masarap siya sa pandesal. Lalagay mo yung cheese na yan sa ibabaw ng pandesal. So yan. So tapos na tayo. Dito naman tayo sa frozen pupunta. So dito naman sa
bathroom. And, ipo-fold ako ng mga damit na nalaban ko. I will. It was dead. Okay, so tapos na po tayo sa ref. Tapos na rin ako mag-fold ng mga laundry. So ngayon naman, ay magsha-shower na ako para makapag-ready na ako sa bed and makapagpahinga. Dahil bukas nga ay may pasok na uli. Ayan, and si Seta, kailangan na din niya matulog ng maaga ngayon dahil nga meron siyang Zoom meeting tomorrow. So ayan, so salamat sa pagsama niyo sa akin at makita-kita ulit tayo sa aking susunod na next vlog. So ayan, thank you so much and stay safe. Lagi po kayo mag-iingat. Bye. Bye. Ayan, tingnan niyo yung teeth niya. Bye. Nawala na yung dalawang teeth niya. Ayan. So, ayan. Okay, bye.